Na si mama? Wala? Ah, kaya ito si mama. Ma? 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 Bebe, ano ka, bebe? Wala, ano? Patay naman. Ma? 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 Ayo. Nasi, mama. Nasi, mama. Claro, gue terus mamas boleh. So what's up sa inyo mga tropa, no? Ichiboy Batang M with another vlog. And for today's vlog is napaka-excited ngayon po mga katropa kay Natay Adton karon na lugar. And this is one of the, you know, tourist spot here in Misamis Occidental. And I'm with Bra. Yeah! Lark Manaay. Long time no see, Bra. Long time no see. Batang M number 1. Nice one. So, unya natin pakita. And after this, before me magtuloy-tuloy sa mong lakad is magkaon sa me. Siyempre, no? Di kumpleto pag di ta kakaon. Yes, gutom. Gutom. Yo, what's up? Boss, pahingi na pera, boss. Out plaza, kanilang tao. Ari tayo. Boss. Pahingi pera, boss. So, Jay, nasaan tao sa plaza, Jay? Solusyon mo. Kanilang tao or kita, di. Matik, tanggap ta. Okay na, pre. Hello, guys. Pre, okay na, pre. Yeah. Yo, what's up? What's up? Jay, lutang pa yung utak. May upinisor kitang naman ta dire. Grabe, wait, right. Wait na butag, Juan. Ay, pwede mo may isa. O, katong dire, divide. Katong dire 50. Oh, sa ikuan. Sa lumi. Wow. So, hi guys. Nagre-record ko? Ano eh? Ano yung out mo ay? Oo. Ito, pa-cute po ng mga... So, hi guys. Ay, nagre-record. Nasudpod ang ina mo. Dara guys, sila guys. Ga-order si Mark sa lugating laghana guys. Ya di may kahorot sa pagkaon guys. Vlog over. Hello! Hello! Welcome to Like Food House! Ano? Subscribe lang. Napilito na lagi mulog. Kaning nga restaurant guys sa panis siya sa Tanggop. Tita ni mo? Content ako ni Karon mo. Tanggop City. Dog lover niya. Tol, takbo. Sabay, supay ito na. Ito na yung dog lover, pero hindi ka tayo. Ay, stupid. Oh, sige. Ay, okay, supay na naman. Okay, okay. Kanina. So mga kauntanan, adisar ta manulo dito ay aron mabusog sa ta. Kay picture tadi niya gigdagaan ang tiyan mouth smile. Sabot ka sa akong gingon. Ano what I'm saying? You know what I'm saying? My name is Margie Dim Lumasag. You know what I'm saying? Ading ko. Sana mo? Si Boy, ini ana si Boy Bastos nga. Pa, ano po yun? Ano yung papa nga. Aron dili mahugaw ang una-una siyang anak. Ignan niya ako. Wala anak.
Langaw lang yun. Anak ko si Basos. Pa, tanginang langaw yun. Alaki ng titi. Partner naman. Ako ba? Boy, bas. A few inches later. Thank you for coming, sir. So karon guys, ituturta mo dito sa lights and of course, ba't sa tag-ticket yun, dito kasulod, wala tayo ticket. Guys. 160 na lang. Jay, matanong ko Jay. Kami lang, nakapunta ka na ba dito? Hindi pa. First time mo to? First time mo? Battery! Kapit rin ako ba? Ano? Kapit rin ako ba? Wala pa nagilot. Madabanig. Isa ka lang sa. Kasi madala pa nagilot. Isa, uy, kana mo ginungdan ano? May gara mabilis na yan. So karon Frank, ato pa dong Frank? We're going in a home. in our home of city. So ngayon mga tropa, ipapakita namin yung lights dito sa Tanggop. And Yeah, and anong klaseng dating ba yung ipapakita nila sa atin dahil no? so guys, hotdog. So guys, vlog update dari ha? Unsa man na? I'm guys sa ako nakita lang tsada gyud ang lights and hoping if kumakaari mo, ma-enjoy pud mo. Ma-enjoy gyud pud mo. Murag tsada gyud sa dari. And wrong timing lang kay nag-ulan, tariti pa siya pero hindi siya mag-stop sa among karon bingaw karong gabi. Enjoy naman ni karon ng gabi and hoping kamusad na natan-aw ma-enjoy pod mo syempre. Mo gyud ang main point sa akong content karon. To show you this vlog. Isa ka, kami macchiato. Tara, ali, boy, bestseller nila. Bestseller. Masustusod po. Asa na kalayan sa double eh. Balik ka na single Double, shot. balik Ano random. siya ka nang sa movie na siya. Pinagula na ka. Single lang. Kung gusto ka ba strong, double shot. Ay, single lang. Kanang strong, kanang kaya kay paglaban pa. Ano din natin? Klaro. Araw, bayad ko sa duha. Kanira, kadali na ka. So, unsa inyo ha? So, ako- Caramel macchiato na lang mo tanan. Pila ka mo? Wala. Ay, pat. Ano siya ba? Macchiato, caramel Oh, macchiato. 5. Sabi, Corbin. Sa bukod Rashin.
Wala lagi. Food vlog lagi. Marv! Teka, mukbang, parehara glasat na lang. Hele! Kaya bilawan mo sa ilapay sa karton. Yawan na yung dogon. Teka, lahi-lahi, mag-abog mo. Lagi na, mukbang kag litson din. Lahi-lahi labi. Isa na mo na. Grabe, isa may pugong mukbang litson, oy. Say the line, saan mo? Tawad bro. So namin direct karon sa ano, sa tawag. So namin direct karon na nagpalantas kami. Kapi-kapi sa ba. I-promote na to ang tindahan ng atin. Please subscribe Batang M. Promote daw, pero siya sponsor na to. Ganun ako ba? Subscribe tayo, subscribe. Say the line. Wala pa ula-ula. Gawa na. Subscribe sir, Batang M. Nagkadugay, nagkagamay mo. Pre, ang imong utok sa una kay Masud pa maglungag karon din naman. Wala na. So guys, vlog update karon So nagulan guys, after mangyayari ng pa ako. kulamis. Nafta ng ulan, so karon pauli namin. Pauli namin. And taas-taas pa yun na biyahe yun niya guys. It's super Stay here. gago. La. And Wala, kamera. Bay, kamera, bay. Kamera na. Kamera na. Picture mo na. Second transfer. share sa mo, ganang share. Wala, kita sa pag guys. Di namin to yung ganun na bro. Murag napil ako sulod. Batang M. Batang maldito. Slide ng kamot. Ako sulat. Mas kasi wag kayo. Photograph na ni. Masulat di ka sa una, G. Buda. Raya. A few moments later. So, ang istorya. Nalibot ako sa istorya. Oh guys, muling uwi. Ikaw bro. So karon guys, paulit na may and mataas-taas pag hindi na biyahe. And hope you enjoyed the vlog. Basta. So, balo. Wala ka pito. Gikan diri pa tong kita man. Kilometer. Pila ka kilometer? Ilang kilometer. Kailangan yun. Grabe specific yun. 70 ka pin. Educational vlog dito. Educational. IBM. Ha? Salig ka ma. Ang stem na kay meters man, di mo na. Talig, gaywa ko spila. So guys, ako na ako manood ng vlog karon. Hoping na nag-enjoy mo sa atong content karon. Say the line, vlogger. Patanaw man. Ito lang undakon. So handa ko na to. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga tropa. Batang M. Say the line. Bye guys! Bye! Hindi ko makita. Bye! Ay!